Hello guys, hello guys. Oh guys. Sa mga kuhol dito sa kanyagan. Nakaikot lagi, hindi tulog kalit. Uy, katagyan ng mga bata. Yan, naunto. Mga utod din na si aking mahal. Oy, ay mo sa likod. Hoy, mga bata, higda ura. Wala rin ganito. Wala rin. Hindi, may mga pili. Ako sa isa. Uy. Panaginip ko Ay, taga yun. Naka-YouTube na ka. Siyaman. Oy, na. Wala na. Papi. Sound. Ito, sir. Ito, sir. Yode. Ay, magkamok na. Galit. Kumusta ka? Una guys, ang tatay sa nag-birthday guys. Si Friends. Ayun. Malalim na itong gabi. Gabi na kuno day. Mangamig ang simoy ng hangin. Wala man sa simoy ng hangin. Sa simoy. Kung mayayakap lamang kita, lamig ay di madama. Yay pa! Na-welcome to my YouTube channel ka na yun. Panaginip ko'y laging ikaw. Hey! Kahit na nilayaring mata. Sige pa! Ako lang ko yan. Yeah, ako lang ko. Ayaw. Kahit na malayo kay Yay pa! kakaling ka. Nakaiwan. Kumusta ka? Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y Ang inam na ito. Nakasok man ko na rin. Ibubugan. nagagaraos Ayan, nagtuba. Kumusta ka, aking mahal? Ako ito wag ha. Tawagin daw. Tawagin daw ng number. Ayaw. Nag-celebrate sa birthday sa akong anak. So guys, dire na lang ko to bang akong video. Kung bago ka pa lang sa akong channel, please support. Bye-bye!